Ang binasa ko na ebanghelyo ay yung tinatawag na maikling kwento. Dalawa yung tinulungan ni Kristo rito. Yung babae na matagal na nagdurugo, na hindi gumagaling, na hinawakan lang niya ang damit ni Kristo at siya ay gumaling. Ngunit dito ang naiwan ay yung kwento kay Jairo. Alam natin na minsan dumarating sa buhay natin na siguro maging desperate tayo, parang wala na, hopeless na, wala nang pag-asa, tama na. Pero sasabihin natin, meron pa siguro, gagaling pa. Kaya sasabihin ng iba, umasa ka pa, wala ka ng pag-asa. Merong mga nagsasabi na ganon, na negative sa buhay mo. Ganon ang naramdaman ng babae na humipo kay Kristo. Nung siya'y lumapit kay Kristo, alam ng mga tao na bawal sa kanya kasi yung panahon na yon, nakakadiri yung babae na nagdurugo, 12 taon na nagdurugo, naubos ang kanyang pera para pagpagamot, hindi siya gumagaling. Kaya parang last resort na niya, nalalapit siya kay Jesus. Kasi sinabihan siya, wala ka ng pag-asa, asa ka pa ng mga doktor, mga gamot, wala na. Kaya siya lumapit kay Jesus. Hindi siya sumuko. Katulad rin sa kwento kay Jairo, na si Jairo, iniwan niya ang kanyang pamilya, iniwan niya ang kanyang anak na naghihingalo para lang lumapit kay Jesus. Para lang gawin ng isang ama na lahat ng kanyang paraan upang gumaling ang kanyang anak. Nagpartira pa siya sa harap ni Jesus. Agaw buhay po ang aking anak. Ipatong lang ninyo ang inyong kamay. Alam kong gagaling siya. Yun lang ang hiling niya. Sabi ni Kristo, tayo na. Pero sinabihan rin siya, wala nang pag-asa. Mamamatay rin yung anak mo. Kaya sila'y patuloy sa kanilang paglalakad na nasalubong nila yung bad news. Sinabi niya, huwag mo nang abalahin yung guro kasi patay na yung anak mo. Hindi niya pilantana yon, hindi niya pinansin, patay na yung anak mo. Sabi lang ni Kristo, huwag kang mag-alala, huwag kang mabagabag. Tayo na. Kaya pagdating sa bahay, kinutya pa si Kristo, pinagtatawanan. Sabi lang ni Kristo, hindi patay ang bata, natutulog lang. Kaya lahat na siguro pagpasok niya, sinabi rin siguro ng mga tao, umaasa ka pa, patay na yung anak mo, huwag mo nang abalahin. Pero patuloy ang kanyang pananampalataya sa guro. So alam natin kung anong nangyari, binuhay ni Kristo ang bata. Bumangon ka. Kaya, mga kapatid, kung balikan natin sa unang pagbasa, napakaganda ng sinabi ng unang pagbasa na nais ng Diyos lahat ng tao ay mabuhay. Ayaw niyang mga tao mamatay. Ginawa niya na buhay ang tao upang ipalaganap ang kanyang pagmamahal sa iba dahil tayo ginawa ng Diyos, nakawangis ang Diyos. Kaya sabi niya, lahat ng gamot na ginawa ng Diyos, hindi nakamamatay. Kaya lang, pumasok ang kasalanan sa mundo dahil sa kasamaan. Kaya, merong droga na nakakamatay. Sino bang may dala niyan? Hindi dala ng Diyos. Kung hindi, dala ng kasamaan. Dala ng demonyo na pumapatay sa tao. Pero nais ng Diyos, lahat tayo'y mananatiling buhay upang ipalaganap ang kanyang buhay, ang kanyang paghahari, ang kanyang pagmamahal. Kaya, yung Jairo at yung babae na may sakit, hindi sumuko. Ganun rin dapat tayo. Huwag tayong sumuko. Kung hindi, isuko natin lahat sa Diyos. Ang ating mga problema, ang ating mga kahinaan, ang ating mga paghihirap sa buhay, isuko natin lahat. At alam natin na hindi tatalikod ang Diyos kung hindi
handang tumulong sa atin dahil nais ng Diyos na lahat tayo ay magkaroon ng buhay, lalo na ang buhay na walang hanggan. Magsitayo po tayong lahat.